Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel again mga katupay. At siyempre magpa-challenge na naman tayo mga katupay. At siyempre pahula, kasama na rin yung tumbay mga box mga katupay. At kakaiba ito mga katupay dahil tansan siya mga katupay. Tagal lang soft drinks ito mga katupay. Yan. At siyempre mga katupay, mahula kaya, kailangan mahulaan nila ng pangalan ng mga tansan mga katupay. Mayroong RC, mayroong lemon, may cobra at sting mga katupay. Yan. Bawat tansan dyan mga tupay, yung isa nito ay disqualified na ito mga tupay. Dapat tatlo lang ang kanilang hulaan mga tupay. Bawat tansan mga tupay ay 100 piso ang ibabayad ko sa kanila kung mahulaan nila at tama yung kanyang hula sa tansan mga tupay. Yan. Pero mga tupay, may konting challenge ko mga tupay. Uling challenge ko mga tupay dahil pag nagkamali sila ng hula mga katupay ay lagyan ng uling kanilang mukha mga tupay. Ayun, at kung tama naman yung kanilang hula mga tupay, ako naman yung lagyan nila ng uling sa mukha mga tupay. Siyempre mga tupay, yung gamit natin ano. Inasama naman natin yung takulay mga tupay. Tapos na po na yung uling mga tupay. Sigurado, kapuliting na lang yung tsura nila. Uling challenge. Game. Okay, tandaan dyan. Dito Tandaan. muna. Ladies first, mamaya ka na yan. Mamaya na. Pero bago lahat mga tupay, ito aming gagawin first time na uling challenge mga tupay. Bago lahat, bago tayo pumunta. Kung bago ka pa sa kayong channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at click the button bell, click all para magiging updated ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. Uy, sino muna? Yara. Okay, gano'n natin para Doon ka na kasi. ayun. Dito na. Ipakita ko sa iyo. Ipakita ko sa iyo mga pangalan. Ayan. Mayroong lemon, ante, sting, saka cobra. Ano yun apa? Tandaan mo ha. Yan ha. Apa sinulaan? Oh, yan ha. Basta, bahala kasali yan. Basta may isa na tira. Wala na yun. Kulang time na yun ha. Okay, maging tatlo lahat ha. Sige. Ikaw pa nagkamali ka, iba na naman yung hula. Harap ka rito. Harap ko sa kanila. Maya ka na maglagay. Ayan. Ilagay ko na. Tandaan mo na ba yung Okay. pangalan ng ano? Lemon. Arte. Sting. Ready na. Ilagay ko. Okay, lalagay na. Ready. Mga tupay, pasok mo na yung tansan na tupay. Okay, ready. Galaw. Tupay, mga tupay, hindi ko ito pinipili na gusto nila. Uling challenge. Okay, ready na, go na. Isa na piso yan. Okay. Isa lang. Ulingan talaga kita ngayon. Ulingan talaga kita ngayon. Oh, baka mo doon mapigyan ka mo lang pangalan. Isa lang. Ano ulam mo? Ano ulam? Pangalan? Meron pa mo muna. Ano? Cobra, Arce. Lemon. Ano isa lang? Isa lang. Ano? Ulingan talaga kita. Harap ka doon. Ding, harap ka ding. Harap ka dito, ding. Lima na. Sigurado ka. Lima. Isa lang yan ha. Ikaw pang nalbi. Ano? Pakita mo. Akin na. Hindi, akin na. Cobra. Mali. Cobra. No. Hindi, si ano ba? Tuloy po siya. Si anak niya. Kamote. Pakita mo. Ipakita mo. Ding, pakita mo ding na ano yung uling. Pakita mo ding. Ding, ang buhok mo kasi ding. Tali mo. Huwag mo punasan ng ano. Tubig lang yan. Ang hirap mo.
Ay, hindi maano to kasi ano, malis ka. Pakita mo. Pakita mo. Ay, ikaw na. Okay, next. Sandaan yan ha, sandaan. Ikaw pili-pili na. Pantaraw lang. Sandaan yan, sandaan. Okay, mga tupay. Okay. Ito pangalawa dito na. Pangalan. Okay, pangalan mo na. Yeah, mga hindi. Hindi kita pili na. Gusto mo ha, sumali ha. Okay, na kayo. Hindi mo maghula para may sandaan ka. Okay. Okay, lukos. Walang magmamulilipin na. Ayan. Saan? Nandiyan. Andiyan yan, hanapin mo. Alog. Alog. Ayusin mo na natin. Alog. Naipit. Yan. Ayan, okay na. Yan, wala na. Okay. Isa lang. Ano mo? Yung isa nagsasalamin, oh. Arte, limon. Ayun, sigurado ka. Simunutin mo. Huli ka! Wala na, JL. Nice! Woo! Apat na dalipi. Tayo na init na tayo. Mga tupay, tama yung ulo niya. Basta lubihan talaga mo ka. Marami ka. Sabi, JL. Apat talaga. Apat talaga. Harap. Ito. Bibigyan ko na isang kata. Ay, Sandaan. Ayan, Dave. ang buhay talaga ka naman. Okay, mayroon ka isang kata. Okay, 100. Okay. Ilang ano ba tayo? Ilang take? Ilang ano? Isa na lang. Siya na lang. Isa na lang. Ayun, ikaw naman. Sige. Ikaw naman. Ano po? Ano? Pwede balik yun. Dalawa na lang to. Pili mo dito. Dalawa na lang. Lemon to, isa ka cobra. Matira. Isa ka ano. Okay mga tumay. Ito yung mga turali kalaw mga tumay. Ay, nadumihan na yung mukha ko mga tumay. Pakila lang muna sa akin. Hi, Joel po. Ulit. Nauna mo yung isa mo, isang kanta pangalan. Isang kanta ha. Sino yung pagmuli ka, madumihan ko yung mukha mo. Okay. Salamat na kayo. Tapos Ano wala? dapat kasi pag mamula. Ano wala? Wala ka. Ako lang po. Kaya. Wala. Siyempre, sana maging masaya kayo sa Paano mo sa ito nakakatawa? upload na video na ito. Dahil first time namin ito magpalado sa mukha mga kapatid. At siyempre mga tupay, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, baguhan ka pa lang, pakisubscribe mo na click sa button bell at click all para maging update ka na sa i-upload ko ang mga video mga tupay. Ganito na lang. Tapos na ako. Alright, see you again to my next vlog.